By December, magpapakasal kami ni Mrs. Lahat po ng aming vlog, wag nyo pong skip ang ads. Panoorin nyo mga kasinag ang ads ng aming video. Mrs. ka ng Mrs. Hindi mo naman pinakakasalan. Wala kang kwintang lalaki. Mga kasinag, isang magandang hapon. Grabe po ang init. Atin din ang init ng panahon. Sa ilang araw na busy tayo lagi, yung sitaw namin tanim, ayan, kung makapansin nyo mga kasinag, malalaki na. Gumagapang na. Yan kung makapansin nyo mga kasinag, nakita nyo yan? Ngayon naman mga kasinag, lalagyan ko ito ng balag. Kasi nagagapangan na sila. Ilang araw kasi tayong busy, kaya ayan, nakakaligtaan na natin. Kukuha tayo ng balag. Yung ibang tanim namin, kung mapansin nyo mga kasinag, yun lang nabuhay, yung tanim namin dun. Tapos yan yun dito, tanim namin mga ampalaya. Yung tanim namin ampalaya dito, tapos yung maukra doon sa gilid, hindi nabuhay. Yan lang nabuhay. Yan lang ang sitaw. Walang nabuhay na okra, kahit isa. Ito na yung talong natin, hindi ko na nagagamasan. Mamaya gamasan ko yan. Yan mga kasinag, ito yung talong natin, matataba na sila. Kung mapansin, ito sa puno na ito, namumulaklak na siya. May mga bunga na nga, kaso hindi pa galing malalaki, buko pa lang. Linisan. Tapos yung kamatis ni Mrs. dito, wala pa rin bunga. Yung kamatis, yung mga pipino, mga bansot na. Yung kalabasa, mamamatayin na. Sa tindi kasi ng init ng panahon mga kasinag, grabe, hindi biro. Itong mga time namin mga kasinag, hindi lang namin dinidiligan to araw-araw. Wala na. Baransot na yan, mamatayin na. Yung sayuti nga namin na tanim, ayan hindi na nabunga. Ang laki na, ang taas. Sa init siguro ang panahon, kaya hindi makabunga yung sayuti mga kasinag. Mamamatay na lang yata yung puno na ito. Natutuyo na lang yung ibang mga dahon at sanga nung sayuti, hindi pa na bunga. Kaya ngayon kukuha ako ng balag. Kukuha ako ng kahoy na pwedeng ibalag dun sa time natin. Simot-mot pala na nabibilad. Ito ayusin natin. Kita ilagay. Yan. Ibuhos mo dito yung sa washing ha. Yung tiyagkal mo na tubig. Linisan ko yan. Nagwawala na yung alaga ko ditong kambing. Nagwawala ka na dyan. Saglit lang, ilipat kita. Tingnan natin alaga natin baboy. Oink, oink, oink. Opay. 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 Kumusta yung mga anak mo? Yan, malusog na, malakas na. Yan na yung mga anak ni Opay mga kasinag. Hindi na ako natutulog dito. Tinitirtignan ko na lang at pinapakaramdaman ko lang paggabi. Pag may umugik or may umiyak, pinupuntahan ko lang dito kahit 2 oras ng gabi. Baka may naipit or may napasok. Kagaya yan. Ayun, yun, pilay. Yun, kagaya nun. Naapakan yung kanyang paa. Awa man. Awa man, batik-batik. Napakan yung unahang paa niya mga kasinag. Pilayan. Ang bigat pa naman ni Upay. Sus yan. Kagaya nung ganun mga kasinag na apakan or napasuot dun sa mga ng kahoy, siwang. Yan ang nangyari. May pila yan. Tulog-tulog kasi siya mga kasinag. Umatras si Upay. Naapakan. Dati kasi ang inahin ko mga kasinag, iniipit ko sa gitna. Ay palibasat hindi ko na inipit, gawa ng mabait naman si Upay, tapos maingat sa anak. Kaso lang hindi maiwasan yung naapakan talaga.
Kaya sa susunod, gagawin ko yan ng kulungan na nasa gitna lang siya. Ganun ang gagawin namin mga kasinag. Awa man o, napakan yung isa. Pilay na naman yan. Sugat yung paa. Awa man, inapakan mo kasi yung anak mo. Ikaw man, mihi ka ng mihi dyan. Ha? Ay. Gutom ka na. O, ililipat naman ang kinantalian. Saglit, ililipat kita. Huwag ka mag-alala. Dito sa taas. Munti dyan. Dito. Dito naman sa taas. Opo, dito tayo. Ito yung kahoy mga kasinag. Kunin natin yan oh. Yung barabayawas na yun. Gawin natin pambalag. Nakapanguha na tayo mga kasinag. Meh. Huwag kang tumakbo, dadaan lang ako. Yan ka lang, huwag kang tumakbo. Dadaan lang ako eh. Ayan na mga kasinag, natapos na natin lagyan ng balag. Kung mapansin nyo, yan. Nilagyan ko na ng balag. Daso lang, yung bulo, tapos talian ko lang ng straw. Wala kaya ako mga lubid na lang sana. Kaya ganyan lang yung ginawa ko. Nagahukan ko na rin yung kanya mga puno. Yung sitaw, yan. Ito, tatamnan ko yan. Tapos, meron dito mga kasinag. Tapos yung talong natin, ayan oh. Ginahukan ko na yan, tapos nilagyan ko na rin ng abono. Inabunuhan natin yung palibot ng puno niya, yan o. At saka papahabulan ko ng tanim to. May nakuha ako ditong punla, ayan o. May nakuha ako ditong ano na sitaw, yan o. Yung manatuyo na, yan. Itatanim ko yung mga kasinag dito sa walang tanim, sa bakante na yan. Ipapahabol ko na yan. Ngayon, didiligan ko muna. Pagkatapos ng mga gawain natin mga kasinag, andito po ako sa kulungan ng baboy. Andito ako kay Upay, tinignan ko yung mga biik. Tapos binigyan ko sila ng pre-starter. At yung iba na utay-utay ng kumain, kagaya nun oh. Yan oh, nag-utay-utay ng kumain. Kasama na yung mga manok. Yan, andun naman yung iba. Yan oh. Tapos ngayon mga kasinag, magsusundo naman ako doon sa mga chikiting. Kasi hanggang ngayon lang ang pasok mga kasinag. Bukas, wala po silang pasok. Bago ako magsundo ngayon, sasagutin ko muna yung comment mga kasinag dito.
May nag-comment pala doon sa vlog ko mga kasinag. Ayan po yung komento. Lalagay ko dyan sa taas. Misis ka ng misis, hindi mo naman pinakakasalan. Wala kang kwentang lalaki. Sabi ko naman sa'yo, i-sponsoran ko kahit sa huwis o sa mayor, makasalang kayo. Ito mga kasinag, yung comment ni Idol, sasagutin ko lang. Sa totoo lang mga kasinag, hindi rin naman biro kasi at hindi madali ang pagpapakasal. Kung maalala nyo mga kasinag, may vlog po ako nung nakarang taon na sinabi ko nga na kaya ako pupunta ng Cavite, mag-iipon po ako ng pampakasal namin. Hindi man tayo nakapag-ipon doon, gawa ng inuno nga po natin yung mga dapat nating unahin. Kagaya nga ng mga kasinag nung sugpi na pinagastusan natin, may kompromiso pa rin kami no na dapat naming bayaran. Kaya po halos lahat ng kinita ko sa Cavite mga kasinag sa 6 na buwan kong pagkatrabaho doon, halos doon lang napunta sa mga importanteng kailangan na dapat naming mabayaran. Kaya hindi po ako nakapag-ipon. Tapos ngayon mga kasinag, nakauwi na ako dito sa Bicol. May nag-sponsor nga sa atin para sa ating bahay at hindi na tayo pinalis dito sa Bicol. In-sponsoran na rin si Mrs. ng sa tindahan. Ito palang nasabi ni Idol na hindi ko daw pinapakasalan si Mrs. Kung maalala nyo mga kasinag, noong nakaraang taon, may vlog po ako na sabi ko nga, this year, mag-iipon kami para magpakasal. Ngayon, hindi pa naman kami nakakapag-ipon mga kasinag, kasi nga, mas inuuna po namin yung mga bata, yung mga estudyante. Hindi naman basta-basta rin ang pagpapakasal mga kasinag. Madali lang sabihin, pero ang paggastos, kahit pa sabihin nyo sa West, sa Mayor, gagastos at gagastos po tayo. Hindi naman basta-bastang gagastusin din natin mga kasinag. Lalo na ngayon, napakahirap ng buhay. Ang 1,000 ngayon, parang 100 pesos na lang noon. Kung makaipon po kami ngayong taon, by December, magpapakasal kami ni Mrs. Dito lang sa simbahan na pinagawa dito sa aming sityo. Dito lang kayo magpapakasal, hindi na kami dadayo kung saan pa. Dito na lang mga kasinag. Saka pinaghirapan namin rin matapos yan, mabuo yan simbahan na mga kasinag sa tulong ng mga nag-sponsor. Pinagsikapan namin, pinagpaguran din namin para mapaganda yung simbahan namin. Kaya pinangarap namin ni Mrs. na diyan na lang kayo magpapakasal sa simbahan na yan. Sabi nga nung ni Idol, pwede naman doon sa West o sa Mayor. May nagsasabi rin na sa kasalang bayan. Hindi naman sa pag-ano mga kasinag, ayaw ko lang magpakasal sa kasalang bayan. Kasi parang hindi mo mapipil na kinasal ka. Kasi sa dami ng kinakasal mga kasinag, mas gusto kong ikasal kami na kami lang talaga. Para masabi namin na kaarawan talaga namin. Kasal talaga namin kasi wala kaming kasabay. Gusto ko rin naman kasing makapunta dito yung magulang ko, yung mga kapamilya ko. Medyo malayo din mga kasinag kasi dito yung mga magulang ko. Kasi yung mga magulang ko mga kasinag, taga Del Gallego, Camarines Sur. Nasa Bungad po sila, katabi ng Tagkawin, Quezon. Tapos sila misis naman nandito sa Seroma, Camarines Sur, nasa dulo. Medyo malayo din mga kasinag. Kaya ang gusto ko, makarating naman sila dito sa aming lugar. Simula kasi nang nagsama kami ni Mrs. mga kasinag, hindi pa nakarating dito yung mga magulang ko. Kahit si Papa, mga kasinag, namatay na lang siya na hindi man lang nakarating dito. Kaya pinapangarap ko na kung ikasal man kami, gusto ko makarating ang mama ko, yung iba kong kapatid na gusto rin pumunta, mga kapamilya. Yan ang pinapangarap ko mga kasinag. Kaya hindi rin po basta-basta kasi ang pagpapakasal na hindi naman pwedeng kami-kami na lang. Para makaipon ako mga kasinag, lahat po ng aming vlog, wag nyo pong skip ang ads. Panoorin nyo mga kasinag ang ads ng aming video. Makaipon po ako ng budget para sa aming pagpapakasal ni Mrs. At yan lang po ang hiling ko sa inyo mga kasinag. Lahat ng video na i-upload ko, wag nyo pong skip ang ads. Para makaipon po kami ng budget para sa aming pagpapakasal. Yan lang po ang tanging hiling at tanging lambing ko sa inyo mga kasinag. Sana mapagbigyan nyo po ang aking kahilingan. Wag nyo lang pong skip ang ads. I-like, i-share nyo na rin po ang aming mga video. At sisipagan ko pa po mag-upload ng mga video. At shoutout po pala kay Idol. Nag-send po siya ng 2,000. Sinagot po niya yung bayad sa boarding house
nung mga bata ngayong buwan. Kasi nung nakaraan mga kasinag na ipakita ko sa iyo yung inuupahan ng mga bata, yung boarding house na nakuha namin. Ang bayad kasi namin mga kasinag doon 2,000 every month. May nag-sponsor po para sa isang buwan. Shout out po sa inyo idol. Maraming salamat po. Si Lord na po ang bahala magbalik ng mga blessing na ipagkakalob niyo sa amin. Bago ako magsundo sa mga bata mga kasinag sa Barangay Bito, ito lang po ulit ang lambing ko sa inyo. Huwag nyo pong skip mga ads sa lahat po ng aming mga video. Paki-like and share na rin po para maganda ang ating income at nang makaipon po kami para sa aming pagpapakasal. At sa nga pala mga kasinag, sa lahat po ng mga magsusubscribe, bago po kayo mag-subscribe, panoorin nyo muna po ang video. Kasi nga, pag nag-subscribe po agad kayo na hindi nyo pinapanood ang video, aalsin po ni YouTube yung subscribe nyo. Kasi ganun po ang patakaran ni YouTube. Kailangan panoorin nyo muna po ang video ng 1 minuto pataas. Pag hindi nyo po pinanood ang video na nag-subscribe kayo, aalsin po ni YouTube yan. Ganun po nangyayari ngayon sa ating subscriber. Kaya kung mapapansin nyo mga kasinag, ang subscriber ko angat bababa, angat bababa. Gawa po ng may nagsusubscribe na hindi pa pinapanood. Yan lang po ang tanging hiling at lambing ko sa inyo mga kasinag. Para po sa aming pagpakasal ni Mrs. ngayong darating na December. Suportahan nyo po sana kayo mga kasinag. Yung mga alaga namin, tama-tama tapos na ako magpaliwanag sa inyo. Nag-aaway na sila. Ayan. May tibay na, nag-iwal na. Ang dami ng didi, nag-aaway-aaway pa. Bago pala ako umalis mga kasinag, may nag-message sa akin na follower ko kung ibibinta ko daw itong 11 na baboy. Ibibinta ko ito mga kasinag, 10 lang. Yung isa po dito sa Barako. Kaya aalsan po ng isa yan sa Barako. Yung 10 lang yung ibibinta ko dyan mga kasinag. May nag-comment sa akin kung magkano daw ang bake dito sa amin. Ang bake dito sa amin mga kasinag, depende po yan sa laki. 3,000, 3,500, 4,000 to 4,500. Depende po sa laki yan. Pero ito si Upay mga kasinag, malaki naman po ang anak nito. Simula pa ng unang anakan nito ni Upay, talaga ang mga anak niya, malaki talaga. Ang bintahan ko naman ang anak nito ni Upay mga kasinag, 4,000 to 4,500. Malaki po talaga ito. Pag iwawalay na, makikita nyo yung mga kasinag, malaki ang mga anak ni Upay. Pag may natira dito mga kasinag na hindi nabili, alagaan na lang po namin. At yun, palakihin po namin para sa darating na December. Alagaan na lang namin at yun ang katay namin para sa aming kasal. Basta makaipon lang kayo mga kasinag ng sapat na pera, sapat na budget para sa aming kasal at mag-aalaga po kami ng baboy. Yan lang ang tanging hiling ko sa inyo mga kasinag. Hanggang dito lang po. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, sa lahat po ng nag-sponsor noon hanggang ngayon, maraming salamat po sa inyo. Bye bye.